Magandang araw po sa inyong lahat and welcome to my channel, The Late Grower. Ang topic po sa video ito ay kung paano magtanim ng pinya. Okay, ito po ay pinya na nabili ko sa palengke. Mahilig akong kumain ng pinya dahil masustansya daw ito at mataas sa vitamin C unang-una. Mataas din ang fiber niya, so maganda sa katawan lalo na kung may problema sa pagdumi. So ito po, mahilig akong kumain, sinasawsaw ko lang sa konting asin at pagka naglaban yung konting asim, konting tamis at konting alat, mapapasarap ka ng kain. So naisip ko, bakit hindi ako magtanim ng pinya? Okay, so ito po, ang tinatanim sa pinya ay ang kanyang ulo. No? Ito po mga dahon na ito, kung tawagin nila sa Ingles ay tops. So ganito lang po ang pag-harvest dyan. Tatanggalin lang natin itong ulo niya mula dito sa kanyang prutas. So normally po ito, tinitwist ko lang ito, but ito ay medyo tatlo sila, so magkakasuwi, kaya kailangan gamitan ng kutsilyo. So ito po, natanggal ko na yung top ng pinya. Pag-iwahiwalayin ko lang kasi magkakasuwi sila. Tatlong suwi ito. So ito na yung pinili ko para medyo marami akong maitanim kung sakasakaling mabubuhay yung dalawang maliit. So sa pagpili po ng pinya na itatanim, kailangan po piliin nyo yung hinog na. Pareho niyan, madilaw na siya. Para siguruhin natin, masigurado na magulang na itong kanyang mga dahon. So ibig sabihin, dahil magulang na, pwede na siyang magkaugat. So papaugatan lang po dito sa ilalim yan. At bago natin paugatan, bago itanim, dapat po tanggalin muna lahat ng nasa ilalim. Yung mga dahon niya kagaya po na nakikita nyo ngayon. So nabalatan na natin itong isa. Susunod natin itong isa pang tops niya. Iniisa-isa ko lang po ang pagtanggal ng kanyang mga dahon. So yung pinaka ilalim muna, papataas. Ganun lang ang pagtanggal ng kanyang dahon. Nakikita nyo po ngayon. Okay. Hanggang sa umabot po ng mahigit 1 pulgada ang taas. Okay, so nabalatan ko na po yung mga tops niya. Tatlo sila ngayon. Now, bago ko makalimutan, sa pagpili po ng pinya na gusto nyo itanim, titingnan natin mabuti muna yung kanyang pinaka-gitna. Opo. Okay, so nakikita nyo itong gitna na ito. Dapat may nakikita kayo na tumutubo dito sa gitna para masiguradong malaki ang tsansa na siya ay mabubuhay. So isa pong halimbawa na hindi nyo dapat itanim ay ang ganito. Kung napansin nyo po, wala nang tumutubo sa gitna niya, no? So parang patay na po ito. So pagka pipili po kayo ng bibilihin yung pinya, siguruhin yung buhay pa yung gitna. May tumutubong bagong sibol doon sa kanyang gitna. Okay, so ngayon sa klase po ng pagtatanim, actually nasubukan ko na po ito, mga ilang buwan na ang nakakaraan, early this year. Yung iba't ibang method ng pagpapatubo ng tops ng pinya. Meron po sa kanila nagpapatubo gamit sa ang tubig. Halimbawa, so sa baso, ilulubog lang nila ito. Okay, and then hihintayin nilang magkaugat yung ilalim. So ito po, sinubukan ko rin ng ilang beses pero hindi ako successful sa pagpapaugat, no? Meron ding nag-ugat pero nang itanim ko ay namatay din. So hindi nakapag-adjust sa lupa yung mga ugat na tumubo dahil sa tubig. So ang isa pang eksperimentong ginawa ko po, idiniretso ko na siya sa lupa. Kagaya po nito. Yan. Yung lupa po, dapat lang siya ay buwaghag, ano? Loamy kung tawagin sa Ingles. Hindi siya dapat yung pure soil na tumitigas, ano po. So dito ibabaon lang siya.
Ganyan lang po ang pagtatanim sa kanya. Pagkatapos ng taniman ay tutubigan siya and then ilalagay na kaunti sa lilim ng araw. Pag may nakikita na kayong konting lumalaki yung sibol sa gitna, ibig sabihin po nag-uumpisa na siyang magkaugat, pwede mo na siyang ilagay sa arawan. Ano po, ang matibay sa araw ang pinya at actually kailangan niya ng mahabang oras na bibilad sa araw. At pagkatapos po ng ilang buwan na inyong pagpapaugat, ay eto na po ang pwede maging resulta. So sa akin po, nagkaroon na ng bagong growth yung aking itinanim na ulo ng pinya. No? Ito na po yung mga bagong growth niya. Ito yung mga dati. So tingnan natin ngayon kung ano naman ang itsura ng kanyang mga ugat. Titingnan ko po kasi ngayon kung ito ay dapat ko na ilipat sa mas malaking container. So tingnan lang natin siya. So ito po, meron na siyang ugat. So buhay na ang pinyang ito. So hindi pa siya kailangan talagang ilipat ng mas malaking container dahil hindi pa naman siya root bound na matatawag. No? So siguro po another 1 month, pwede pa siya mag-stay dito sa maliit na container na ito. So ganyan lang po kadali kung paano magpatubo at magpaugat ng dahon or ng ulo ng pinya. No? Ang tanong ngayon, gaano ba katagal bago magkaroon ng pinya dito sa ating halaman? Yan po ang magandang tanong. Actually, ayon po sa mga nabasa ko, pati sa panonood ko sa sa video ng Dole Plantation, aabuti po ito ng 2 taon bago makapitas ng bunga. So siguro after 1.5 year, mamumunga siya and then 6 months, hihintayin mong gumulang yung kanyang bunga. So ito pong pagtatanim sa container, parang plant and forget. Hindi rin siya malakas sa fertilizer. So basta itanim mo lang siya, whether sa container or sa lupa, mabubuhay na siya. So para po siyang aloe vera, hindi siya matakaw din sa tubig kasi may tubig na rin sa kanyang mga dahon. So ito yung nagme-maintain sa kanya. Okay? Kung gusto nyo subukan, wala namang mawawala, parang katuwaan lang po sa akin ang pagtatanim ng pinya. So siguro, hopefully, after 2 years, ay makaka-harvest ako ng pinya sa aking ilang pirasong paso na nakatanim na yon. So ganyan po ang pagpapatubo, pagpapaugat ng pinya sa dahon ng pinya or ulo ng pinya na inyong nabili sa palengke. Yung pong kanyang mga ginupit ko or natanggal na dahon, isasama ko ngayon sa aking compost pile. Maraming salamat po sa panonood and see you in my next videos. Bye-bye!